So pag na-download nyo na yung files ng Never Alone mga boss, pupunta na kayo sa ating Zarchiver. So kung wala pa kayo na itong Zarchiver na to, nandyan din sa description ng video yung link na ito, no? So punta kayo ng download. Tapos hanapin natin yung game na dinownload natin. Letter N, Never Alone. Nasaan na ba yun? So ito siya mga boss. Yan. Ang gagawin nyo lang dyan is click nyo lang yan. Tapos click nyo itong view. Yan, view. Pagka-click nyo ng view, unahin yung install tong APK nya. So, click nyo yan. Tapos, click nyo open. Yan. Tapos, i-install natin to. So, hintayin lang natin siya ma-install. Yun. So, pag na-install na mga boss, click nyo lang tong done. Tapos, next natin gagawin is ito naman itong data ng ating game. Long press nyo lang po yung e-line na yan. Tapos, click nyo itong copy. Pagka-click nyo ng copy, punta kayo ngayon ng device memory mga boss. So, device memory, tapos punta kayo ng Android. Yan. Tapos punta kayo ng OBB. Yun. Tapos dito na natin i-paste yung kinapin natin na files. Ito yung paste button. Paste natin. Oops. So, ito na yung pinaka-interface ng ating game mga boss. So, papakita ko lang sa inyo yung konting gameplay na ito. Story to, no? Babae pala yung karakter natin dito. Uy, putik, may bear. May bear. Takbo. Huwag ka na lumingon. Uy, tumatalon din siya. Uy, putik, muntik na tayo mahulog. Sige. Mamabutan tayo. Uy, shit. Yari. Uy, nag-switch tayo ng karakter.
Kala mo ah. So, dalawa pala karakter natin dito. Sige, takbo. Adventure pala to. Oops. Ano yun? Tandem pala sila. Woy! Ito. Ah, ganun pala. Lakas ng hangin. Ano ba yun? Oo. Matatangay tayo ng hangin. Oy, mali. Nauna yung talon. Paaga. Kala mo ah. Ay, putik. Ay! Putik na tayo mahulog ng hangin. Uy, yan na yan. Ay, shit. Hintayin ko muna. Hintayin ko munang pumuti yung ano. Ay, ano gagawin? Hintayin muna natin pag nakaangkas tayo. Packs guide. Yun pala yun. Bakit tumalon ka kagad? So mga boss, hanggang dito na lang ating gameplay. Sana nagustuhan nyo na ating game mga boss. So maraming salamat sa panonood, hanggang sa muli. Alright.